So yun mga master, after natin ma-upgrade ang ating Acer laptop, after natin mapalitan ng SSD, so wala na ang ating hard drive, tinanggal na natin yung hard drive. And ngayon, we are going to convert it into a internal storage. Okay? So pagka external, gagamit tayo ng HDD enclosure para maging external storage. Pero this time, gagawin natin siyang internal storage. Yan. So, napakagaling ng ating technology. Gumawa sila ng second HDD caddy. Ayan, so makikita nyo, kamukha siya ng ating DVD-ROM or ng ating CD-ROM. Ayan, so may slot din siya, meron siyang connector para sa ating hard drive. So, syempre, para gawin yan, tatanggalin natin yung DVD-ROM sa ating laptop and yun yung ipapalit natin. Yung HDD caddy habang nakakabit itong si hard drive para meron na tayo internal storage or additional internal storage na which is yung hard drive na tinanggal natin dun sa laptop. So tara, umpisa na natin mga master. So first open natin itong second HDD caddy. So meron niyang kasamang screwdriver at meron siyang kasamang takip ng HDD caddy, pero hindi ito ang gagamitin natin mga master kasi pangit tignan dun sa laptop. And so meron din siyang 4 na screw, so gagamitin natin ito lahat. So gakabit na natin yung hard drive since na-delete na natin yung mga partition nitong hard drive na to. So gumamit tayo ng application para ma-delete yung mga partition niya. So screw natin yung ating HDD. So dapat yung DVD-ROM na tinanggal mo dun sa laptop is hindi mo siya itatapon kasi meron tayong kukunin dito. Ayan. As you can see, ito kukunin natin to and then yung takip niya para mag-fit dun sa laptop. So tatanggalin natin. Ayan. Bubunutin lang natin. Ayan. So nakikita nyo meron akong glue gun dito. Ito yung gagamitin ko para dumikit yung takip. So tatanggalin din natin to. And ililipat natin dito sa ating second HDD caddy. So, itong takip, kabit na natin, takip ng DVD-ROM. Since ito kasi hindi siya makapit talaga, anytime pag binunot mo matatanggal. So ako, ang ginagamit ko is glue gun. Ayan. So apply mo lang small amount lang. Pwedeng meron na ibang mga pandikit, no? So, pero ako, ito yung pinili ko na pandikit. Ayan. So, tapos na siya mga master. Ayan. Nakikita nyo. All done na. And ikakabit na lang natin siya sa laptop. So, yan mga master. Ayan. Ganun lang mag-convert ng HDD into internal HDD storage. Ayan. So, thank you for watching mga master. Bye-bye!